Set para sa kalusugan. Mga kapanyawan mula Luzon, Visayas, Mindanao hanggang sa buong mundo. Narito na ang palatuntunang kapupulutan ng aral, gabay, paraan at mga impormasyon na makatutulong upang tayo ay magkaroon ng magandang kalusugan. Hatid sa atin ito ng SED Marketing, ang tagagawa at tagapamahagi ng ating mga produktong herbal na talagang nakakatulong sa ating katawan, gaya ng ating SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic, SED Kogon Herbal Capsule at ang pampahid na oil na talagang maganda sa kalamnan at kasukasuan, ang SED Liniment Oil at ang pinagkakaguluhan ng mga mahihilig sa kape, ang SED Panyawan Coffee Mix. SED para sa kalusugan, SED para sa kalusugan. At ngayon, ating pakinggan ang ating palatuntunan. Luzon, Visayas, Mindanao, sa magandang araw sa inyong lahat at welcome na naman po dito sa ating palatuntunang hatid sa atin ng SED Marketing. Ako po si Mr. Panyawan at welcome dito po sa ating palatuntunan kung saan po mga kaibigan ay tayo po ay nagbibigay ng dagdag kaalaman and of course mga paggabay ng sa ganun po mga kaibigan ay tayo po ay magkaroon ng mas magandang kalusugan at magkaroon din po tayo ng panangga sa mga iba't ibang uri ng mga karamdaman. Ang ating pong palatuntunang SED para sa kalusugan program ay hatid sa atin ng SED Marketing, ang tagagawa ng mga produktong herbal na talaga pong napatunayang mainam, magaling at talaga pong nakakatulong sa ating kalusugan, ang SED Panyawan Plus Mangustin. Ito po yung kapsulang meron pong mangustin, luyang dilaw at panyawan herb. Ito po ay maganda para po dun sa mga kaibigan nating may mataas na sugar level, yung mga diabetics, yung mga problema po sa mga bukol-bukol. Tayo po ba may bukol sa suso? Tayo po ba meron pong problema sa ating mga cyst? Nakakatulong po itong ating SED Panyawan Plus Mangustin. Ang ating naman pong SED Panyawan with Garlic ay isa pong uri ng kapsula kung saan po meron po itong garlic, banaba at itong tinatawag po nating makabuhay. Ang garlic napatunayang mainam po para sa mga kaibigan nating may mataas na kolesterol at meron pong problema sa kanilang mga tinatawag na pagtaas ng presyon ng dugo. Yung mga high blood pressure mga kaibigan, natutulungan po ng SED Panyawan with Garlic. Meron din po tayong SED Kogon Herbal Capsule. Ito po yung meron pong Kogon plant. Meron po itong banaba at makabuhay. Ito po yung nakakatulong para po dun sa mga binabalisaw-saw. Yung may mga problema sa urinary tract infection. O kaya naman po mga kaibigan na may problema sa kanilang buwanang dalaw. Para din po ito sa mga matatandang lalaki na nagkakaroon po ng problema sa kanilang pong tinatawag na prostate. At kung ito po ay always nating iniinom, maganda po ang flow ng ating ihi. At nakakatulong din po ito sa mas magandang regulasyon o itong tinatawag nating pagbibigay ng regulation sa ating monthly period sa ating mga kapatid na mga kababaihan. Ang ating din pong pampahid na oil, wag po natin kalilimutan ang SED Liniment Oil na meron pong methyl salicylate, camphor at menthol. At meron din po tayong kape. Ito po yung ating SED Panyawan Coffee Mix. Kung saan po mga kaibigan ay may pait po ito ng panyawan, kaya po talaga pong nakakatulong. Purong herbal na kape, hindi po ito katulad ng mga kapeng usual po nating iniinom na sobrang tamis. Ito po ay meron pong pagtulong sa mas magandang kalusugan, lalong-lalo na po yung mga diabetic patients natin dyan. Makakainom na po kayo ng kape sa pamamagitan po ng ating SED Panyawan Coffee Mix. Bueno mga kaibigan, tandaan po natin na meron pong dalawang uri ng kolesterol itong ating katawan. Meron pong tinatawag nating good cholesterol o yung sinasabi po nating HDL o high density lipoprotein, kung saan ito po yung good cholesterol na nagiging energy, nagiging fuel para po sa ating kalusugan. At yung pong tinatawag nating LDL o low density lipoprotein, kung saan po mga kaibigan ay considered po ito na bad cholesterol, na kung saan naman po mga kaibigan ito po ay nakapagdudulot ito ng masama sa ating kalusugan. Maring sanhi ito ng high blood pressure, mataas na presyon sa dugo mga kaibigan, o yung tinatawag po nating hypercholesterolemia, mataas na kolesterol sa katawan, kung saan po mga kaibigan risk pong magkaroon tayo ng stroke. Kapag mataas ang kolesterol mga kaibigan, huwag po tayong magatumiling bumili ng SED Panyawan with Garlic. Ito po yung kapsulang meron pong bawang, banaba at panyawan. Nakakatulong po ito sa pagpapababa ng mataas na kolesterol sa ating katawan. Mga kapanyawan, naway meron na naman kayong napulot na kaalaman sa ating palatuntunan. Laging tandaan na hindi natin kailangang ranasin pa ang pait ng buhay dahil lang sa karamdaman. Tandaan na mamuhay ng ligtas at may depensa sa pamamagitan yan ng mga produkto ng SED Marketing. Ang SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic, SED Kogon Herbal Capsule, ang SED Liniment Oil at ang SED Panyawan Coffee Mix. Mga produkto itong napatunayan na nakatutulong talaga sa ating katawan. SED para sa kalusugan. Hatid sa atin ng SED Marketing. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.